may nabasa ako sa Facebook na bakit daw yung mga members ay umaalis sa church. Hindi lahat ng umaalis sa church ay hindi na naglilingkod sa Diyos. Hindi lahat ng umaalis sa church ay backslider. Mayroon kasing mga rason kung bakit sila umalis sa church. Una, may nakatampuan sila sa mga members. Pangalawa, ayaw nila yung programa ng church at ayaw nila yung church. Pangatlo, open sila sa mga pastors. At yung pang-apat, hindi nila naramdaman yung pagmamahalan sa loob ng church. Tayo kasi minsan, pumupunta tayo sa church ay mayroon tayong daladalang problema. Kaya yung mga iba pumupunta sa church dahil kailangan nila ng kalinga at panalangin. Minsan, umabsent lang sila, ginajudge pa natin sila. Hindi natin inalam kung anong rason kung bakit hindi sila nakapunta. Hindi natin alam na mabigat pala yung kanilang mga problema. Kaya mahalin natin sila at iparamdam sa kanila na mahalaga sila. Dahil wala silang rason na alis sa church kung nakita nila yung pagpapahalaga at pag-iingat sa kanila. Sa Luke chapter 15 verse 10, may kagalakan sa kinaroroonan ng anghel ng Diyos si isang makasalanang nagsisisi. Yung mga anghel nga natutuwa sila kapag merong isang kaluluwa na nagsisisi. Mahalin natin ang bawat isa. Sa bawat kaluluwa, mahalaga sa Panginoon.